sila na. Uyap na eh. Uyap dane. Buntag modul. Hapon modul. Gabi modul. Modul na taran mo ikaw manan. Asa na tama gusto ani basta makamodul lang. Sige rumig modul. Modul. Balo mo no? Ano kalamang aning modul? Isa rumig bad dali sa balay. Hello anak, pauli na ko, nana ko dito sa kanto. O, paglungag mo na. Okay pa, naglungag ako. O, sige. Bakit anak ko magkatag mo rin ha? Sinsya na kayo. Kaya init akong ulo ron. O, sige, masulod ako sa kanto. Oy, gusto mo dia? Mana mo si Mujol? Pa, ito dala niyo pa. Di pa. Hindi dalanin mo pa. Gusto mong biyahe. Pa. Sa'yo dalanin mo dila. Si modul na po na. Pa, nadali mo na pa. Bulong ka ang bag ni mo, gamit ako sa modul. Isa to ka istorya ko kaniya. Pa, muna kong luto pa na daw. Ali, sa mo tapok mo kay mag-meeting ta. Ako nang gigil gusto niyo ba? Bisag asan na mo mag-module ba? Mahulog ka sa bintana, ikaw po. Ikaw matuwang ka rin, ikaw malakdos ka sa kilid. Ako dugan ako ng lagaw sino may style niyo ba? Gaulit lang na ako no, sige ra mo module. Ang mga gusto sa plato no, tapok sa buhan. Makahoy pa nabugha. Kung tapok sa dali. Pa, saan istorya mo pa? Pa, sorry, problema naman day. Pa. Relax lang pa. Kalmadong dugo ba? Pa. Gamitig ar ba? Kabalo mo, inyong maestra, itawag na cellphone. Naday, upat ka unit na module mo abot. Karon taon. So ang module ninyo nadampok na. So ang tosa lang ninyo na kay may klase. So dire man to sa balay, isaram tagbag ninyo. Ang tosa lang module ha. Uyap dane. Buntag gabi eh. So, Kira tag modul. Nakalamang aning modul. Sige na sir. Guys, Ria. Pa, sorry, problema na pa. Katawa wag ka. Asa. Okay, 1 2 3 go. Okay, tapok Bill. Oh, Pa, hilak dan. 1 2 3 go. Hilak. Sige, tingog.